Warning. Flashing lights ahead. This video may potentially trigger seizures for people with photosensitive epilepsy. Viewer discretion is advised. Hello mga paps! Andito na naman tayo para sa isang unboxing video. Ang item natin ngayon ay Gaciron V9CP-800 Bike Headlight. Nabili natin ito sa Gaciron Philippines sa Shopee. Ipopost ko yung link sa description sa ibaba kung interesado kayong mag-order para sa mga bike nyo. Okay mga paps, proceed na tayo sa unboxing. Sa loob ng box ay may plastic tray at dito nakalagay ang bike headlight with accessories natin. May kasama itong maliit na instructions manual. Andito nakalagay kung paano ang installation at ang adjustment. May nakasulat ding specs, kung paano i-charge at kung paano gamitin. Sabi dito na may optional remote switch ang headlight na pwede mong bilihin separately. Check naman natin ngayon yung bike headlight mismo. May aluminum body ang headlight at meron itong matte black na finish. Ang on-off button niya ay nasa taas. May kabigatan din siya at sturdy hawakan. USB port naman sa ilalim para sa charging. Ayon sa packaging, IPX6 waterproof itong headlight na ito. That means, kaya nito ang high pressure o heavy spray ng tubig. May multiple modes din ang headlight na ito. Ang maximum brightness niya ay 800 lumens at visible ang liwanag niya hanggang 200 meters. So nasubukan na natin ito, it tends to get hot kapag matagal mo na itong gamit. Not ideal gawing handheld na flashlight. Okay, check naman natin next ang kasamang mounting. Ang mount ay kinakabit sa bike gamit ang strap na ito. Para hindi ma-vibrate yung mount, meron siyang rubber or parang foam dito sa ilalim ng strap. Ito naman yung lock ng headlight sa mount. Okay, so testing natin ikabit yung headlight. May ratchet mechanism sa ilalim ng mount para ma-adjust natin yung headlight from left to right. Para ma-release yung headlight sa mount, press lang natin tong trigger na to.
So this bike headlight is USB rechargeable. One thing to note is wala siyang kasamang sariling charger. Meron lang itong maikling USB cable para sa charging. Maganda ito pag bike to work ka. Pagdating mo sa opisina, saksak mo lang ito sa USB port ng computer mo. Pagdating ng uwian, ready to go na ang headlight. Okay mga paps, ikabit na natin sa bike. Una, tanggalin ng lock ring para matanggal ang strap. Ikabit ang mount sa bike. Ibalik ang lock ring. I-adjust ang position ng mount. Higpitan ang lock ring para ma-secure ang mount. Ikabit ang headlight sa mount at i-adjust muli ang anggulo nito. Finally, stand back at i-admire ang bike nyong may bagong headlight. Okay, now it's night time. Andito tayo ngayon sa labasan para i-testing ang bago nating headlight. We're currently in the low setting, which is 200 lumens. This is the medium setting at 400 lumens. Ito naman ang highest setting, which is 800 lumens. Then finally, we have the breathe mode, para siyang strobe na dahan-dahan. Again, low setting, medium setting, high setting, at breathe mode. Warning. Flashing lights ahead. The next scene may potentially trigger seizures for people with photosensitive epilepsy. If you have photosensitive epilepsy or sensitivity to bright flashing lights, look away now. You can skip to this timeline to continue watching this review. Viewer discretion is advised. Meron din ng headlight natin na strobe mode. Medyo magulo lang yung instruction, pero to access the strobe mode from lights off, long press natin yung on-off button hanggang sa ma-activate ang strobe mode ng headlight. So in conclusion mga paps, very good value itong headlight na ito para sa akin. Very affordable ito kung pagbabasihan natin ay ang peso per lumen value. Take note mga paps, we're just talking about cost. Malay natin mga paps, mas maraming modes yung ibang brand ng bike headlight. Pwede ding mas magaan sila o mas tumatagal sa biyahe kumpara sa Gaciron natin, kaya naging mas mahal sila.
Nagamit ko na itong bike headlight na ito sa ride at very satisfied naman ako. Hindi maalog ang mount habang nagra-ride at malawak ang bato ng ilaw. Ibang pros na nakita natin ay, syempre number 1 ang affordability, waterproof, at multiple modes ng ilaw. Cons naman na nakikita natin ay, medyo mabigat siya. It's not for weight weenies. Hindi rin klaro yung ibang part ng instructions manual niya, katulad ng strobe mode na medyo mahirap ma-access. As for longevity naman mga paps, ilang araw pa lang natin ito nagagamit so hindi pa tayo makakapag-comment dyan. To close this video, kung hanap nyo ang maliwanag ng bike headlight, may multiple mode at hindi masyadong mabigat sa bulsa, at kung hilig mong magbike sa madaling araw dahil takot kang mangitim o inaabot ka ng gabi sa daan dahil bike to work ka, highly recommended ko ang bike headlight na ito. I hope you found this video very helpful mga paps. Always ride safely at kita-kits tayo sa daan. This is Mark Lawrence signing off. Peace!